taon! Bibili tayo ng buko. Bibidyoan natin sila ate at kuya. Pagkatapos si tate nang tara. Let's go samahan mo kuya. Bibili tayo muna ng buko. Tay, ano ginagawa mo? Nanaman? Nanaman? Gusto mo ng buko? Na? Gusto mo nga? Gusto mo nga? Siyempre. Makapalya na tayo. Gusto mo pala, tara bibili tayo. Gusto mo pa rin. Tara bibili tayo ng buko. Ay grabe naman to. Tayo ng buko. Tara, let's go. Buko. Oh, this is not good. Buko. Buko po. Vlog ka ngayon ah. Vlog mo kami ah. Wala lang. Bakit? Bakit? Kilala mo ko? K.O. Bakit? Thank you. Tay! Ang init. Sobrang init. Tay! Buko mo. Buko mo. Mamaya na lang. Opo. Shout out po. Shout out po. Hello po, ate. Sige po. Shout out kila ate. Ano pangalan ng vlog mo, Bes? Subscribe ka. Gingging Cervantes po. Tuloy mo nga. Mga sanay ka ng vlog. Matagal ka na ba nag-vlog? Opo. Mga ilang ano na? Magtatatlong taon pa lang. Ay, yes. Tagal na rin. Ano mga binablog mo? Anong content mo? Kahit ano-ano lang po. May kita ka na ganyan. May kita na, 3 years na eh. Kano na pinakita mo per month? Yung pinakamalaki ko po nasa ano po, 30K. 8K. Wow! Ang malakasan pala. Shout out na lang po. Ilan taon ka na, Bes? 9 po. Anak? 9 po. Tayo, Bes. Ilan taon na tayo? 23. Hindi pa ako kumikita. 20 na kami dito. Hindi, yan ako na lang muna yung pangalan mo sa Ay, mag-4 taon po pala. 4 na taon po. Kasi po, 2020 po ako nagsimula. Naka-GoPro siya eh. Buot ako may bata may naka-GoPro. Shout out po. Wait lang. Patingin niya ako. Uy, mo na ano yung nakabigyan mo. Ganun mo shout out. Napalagtan mo kami. Sino Shout nag-edit ng mga ano mo? Naplakan po kami. Vlog mo? Ikaw lang din? Opo. Pero yung nag-edit ko po yung kuya ko po. Saan po kayo niyan po pa-uwi? Northville po. Mga taga-Northville kami. Nasiraan. Ano kasi saan tayo banda nasiraan? San Miguel. Bandang San Miguel pa kami nasiraan namin. Sa Miguel pala. Ako po pwede ilagay yung pangalan Sa bandang San Miguel. sa'yo para makita ko sa'yo. O tayo di ba kayo focus? Ano yan? Pukpuk ka? Pukpuk daw natin. Ha? Cervantes po. G ba yun? Opo. S-E. Parang nga siya. G-E-N-G. Ano na lang kita ito subscribe. Sige po. Dalawa pong Shoutout gingging mo naman po. yung mga name Ano? namin. Dalawa pong gingging. Dalawang gingging? As in ganito? Dalawa pong gingging. Saan na lang? Tapos yung gingging, G-E-N-G. Atay, ano pa lalagay mo dyan? Na. Ayan pa. Ayan. Kapalit. Ang init. Ganito ba? Tama? Tama na ba yan? Ganyan. Kaya pala naka-GoPro ka. Kala namin nag-ano ka lang, yung bang naglalaro ka lang. Ay, sus ka naman paglalaro. Kaya nga eh. Kaya nga nung dumaan siya sa harap natin kanina eh. Na ano
na ako eh. Tapos may isa pa po. Ano pa? Sige. Isa pa pong ginetong camera. Ano? Isa pa pong camera. Meron pa isa. Yung umiikot po. Yung umiikot daw. Naon. Pwede makita. Ay, sa loob po. Nasa loob pa. Papasok pa. Bumili kasi ako sa camera. May balak ako din bilhin eh. Ticket 13K. Yung dito, yung mahaba. Yung Kung ano na lang daily vlogs mo, gano'n yung mga daily routine. daily routine mo lang yung binablog mo. Kahit ano po yung binablog ko. Yung ano rin po, may haba rin po yung stick. Yung ano po. Yung ginagamit ko pong umiikot po. Camera. Kasi may gusto akong bilhin na yung camera sa 360. Yung meron ka Si naka-stay. Lolo pala. Si Lolo po. Hindi po. 7. Ano kasi tayo, ilang taon ka na? Ay, 76 po. Ba't ka pa nagtatrabaho? Kaya pala hindi kayo na ano ni Lolo, hindi kayo ni-stop sa kasi kumikita ka na pala. Sana all. Kaya nga. Sana all. Oo, sana all lang tayo. Wala mo naman. May tamang araw na. Tamang aral lang kami. Walang ampag. Ay, mo try yung Maya. Magawa ko. Pero ilan na yung subscriber mo? Nasa 2,000 po. Wow! Marami na yun. Marami yung YouTube kung ano dito. Di ba kikita ka sa subscriber tsaka yung mga views, no? Oo. Hindi naman sa likes yun, di ba? Sa views. Sa views alam ko eh. Alam mo, tayo, patawa ka lang, patawa, kikita ka. Atay, meron kayo nakapa. Nakuha ng ano, mga bani. Atay, Kanina ka ba nag-vlog? O kaka-start mo lang? magkaka-stay pa lang po. Inom na muna kayong Alam ko kasi yung kay Norbin, doon ko nakita yun eh, yung tripod na ganyan kahaba sinasabit sa motor. Tapos umiikot yung camera. Pero nakasend nila yung camera. Pwede hindi siya nag-galing. Ayun po, meron rin po akong ganun 360. Patingin. Sa loob po. Eh, ano ba? Yung pakita. Yung nabili ko po ito na sa mahigit, ano po, 8,000 po ito. Sa gamit po 2,000, ay di 10,000 po. Sana all! Sana all! Ano po ang trabaho niya? Kami? Oo. Nag-aaral kami din, lahat kami. Ay, Nakakahiya nga kami. Nakakahiya naman yung... Tara na, uwi tayo. Tara, uwi na tayo. amin na po itong motor niyo. Every month ka kumikita na? Buwan-buwan. Buwan-buwan na. Kada buwan, ilang vlog naman yung na-upload mo? Mga minsan po mga Ilang videos? sa 21 po. Minsan po, ano, nasa, Kung ano-ano lang siguro talaga binablog mo. No? opo, minsan po, lumilibot po kami. Kung saan-saan po. Opo. Galing naman. Noon. Mahirap po kasi po minsan po gumawa po ng mga account. Oo. Minsan po. Atay, kailangan nyo pa natulog. Ayan pala. Pwede ah, gamitin nyo. Ay, ano ba ito tayo? Sira na? Dito na lang. Sira na yata. Pag nabili ko lang yung GoPro kong yun. May GoPro na yung dati sa akin eh, gusto. Nakasadya na yung dito. Yung camera lang yung wala. Camera? Wala. Ako po. Tay! Pero ano yung vlog mo na pinakamaraming views? Pinakamarami po. Yung sa... Saan kasi yun tayo? Doon sa malapit sa... Ano yun? Bayan? Ano kasi yun? Sa kung saan ito? Gutod? Sa San Pedro Kuto. Opo, sa Gutod po. nila. Mahal na araw po. 6... Ano kasi? Nasa... 16,000 po. Wow! 2,000 views? Galing. 2,000 views. Ano pero malaki?
Subukan niyo po mag-vlog. Gawa ko kayo ng account. Kaya lang hindi kasi ako mahilig sa camera. Tago mo na yung camera. Una po ko nagsimula sa cellphone ko. Kanino cellphone? Cellphone nila? Opo. Parang nga siya, sa patay na kayo natin. Oo nga eh. Ako lang po gusto kong may mag-vlog. Okay. Ikaw lang mag-isa na, nag-vlog ka na. Opo. Nag-start ka, anong mga vlog mo nung una? Mga una po. Hindi ko na po matandaan. Pag ako nag-vlog, tayo ko kagad mongoloid lang. Isa naman nagpa-prank, gano'n. Minsan po. Meron ka din mga. Wala akong load eh. Ang YouTube eh. Sabi sa'yo, di ba, sinampal kami ng kahirapan. Oo nga eh. Ay, di pa rin masarap. Di pa kayo kumakain. Tingnan nga tay. Ay pala. Saan kayo pumunta? Inom muna kayo ng buko. Kunin ko yung buko. Saan na yung buko? Uli na natin. Tayo. Yung buko. Ay. Kayo muna. Sa ganitong kon mo, boss, yung adjustment mo. Mga po, sagad na po talaga yan tayo. Nakabaliktad po kasi yung kadena. Ayaw na pala tayo. Pero kung ako sa'yo, dugtungan na ay bawasan lang. Pwede pa naman. Oo, nga. Ikaw na, sobra ng luwag. Kumaluwag na yan tayo. Sobra na po kasi yung pagkakagamit. Ay, sobrang na pala tayo. Kung nakarating ang Pangasinan, eh, siya sa kanyang ano may... Di ba kami niya na tayo? Alam mo ba nung pagkalabas ng motor na yan? Yung tako ng GMA yan. Ginawa niyo yun doon. Wala, nagka-picture lang kayo no, kay Ivan. Ay, wag. Ano, nag-recorder. Ay, no, ay taxi. Sino yun, yung ano? Tayo. Sino kasi yung taxi yun? Tayo. Tapos, matapos na Patatapan na yung buko natin. Ano, pumunta kami na Ibaisia. Yung bago pa to, yung namin yung bahay ni Kapinpin Brothers, hindi namin makita. Yung pala, malapit lang doon sa may, ano, malapit siya doon sa malapit. Bago ko sumapit ng Pampanga, yung exit ng Ayan. pupunta ng Ibaisia sa Pampanga. Ito. Mahilig, ako din, mahilig din ako manood ng mga vlog. Manod po. Oo. Yung sa'yo, nagulat nga ako kasi. May challenge siya ako sa'yo. Puntahan mo yung Kapinpin Brothers. Bibigyan mo ako. Hindi mo na pamasahin pa. Uwi kita siyang 30k, puntahan niya yung Kapinpin Brothers. Pinapanood mo rin yung vlog nila? Sikat na sikat kasi yung Kapitpin Brothers, no? Sir David? Oo nga, Kapitpin Brothers. Kahit saan po sikat po sila. Vlogger din yung Kapinpin. Oo. Ano po sila, magkakapatid. Kasi isa po yung sa nalapin. Yung tumatawa po lagi. Nakakaloka kasi yung tawa niya. Tawa ko sa matutulog Yung sa hindi tawa. yung joke niya, hindi mo tatawa, doon mo tatawa sa tawa yun. Yung iba gusto lang yun, ano. Pati sa ano po, sa mga mall po, kilala po sila. Malay mo ikaw din, be. Yung nagano po kasi kami na yung nakaraan po, nag-water po kami. May kilala po sa akin dun. Yung mga vlogger din. Nandito rin sa Pampanga. Oo. Tsaka, yung isa nakalimutan ko na tayo. Yung buko nyo, di nyo pa maubos-ubos. Magkano tayo? Tay, magkano daw? Magkano daw, tay? Ay, nakakawin. Po? 40 lang daw. Po. 40. Hindi, padala nga yung pera ako dito. Nakaka-pressure naman siya. 9 years old pa lang. Kasi tayo, ako 23 na. Ako hindi naman ako sa sinasampal lang kahirapan eh. May ATM ako dito. Kaso nga lang po walang laman. Yun lang. Pero siya lang. Siya nawawala ng laman. Ay, bayad ko po. Tay, yung bayad daw. Tay, yung bayad daw. Okay naman.
Tayo. Siyempre ang mga ito. Hindi na po, okay lang po tayo. Salamat. Tayo. Ano po niya? Thank you. Thank you po. Ingat po kayo. Opo. Ay, yung helmet niyo po maiwan niyo. Kung may iwan yan, ano yan? Subscribe ko na lang namin, Ben. Sige po. I-ano ko na lang. Shout out sa ano, sa City College. Ang babait nila sobra. Dati po kami galing Kahit tipong ulan na, nandiyan pa rin sila. Shout out na lang po sa inyo. Sige po. Bye-bye po. Sa ulitin po. Ay, wag na. Wag na. Sa ulitin pa. Ulitin yung pagkakasira ng motor. Please lang. Maglakad, Ben. Ano, be, wag na. Marami nang kamalas na ngayong araw na nagalat sa buhay ko. Marami na akong ginastos. Pati rin po kami kagabi po. Nagtulak rin po kami. Nahuli ng LTO. Nagbusa ng gas. Bye-bye po. Shout out na lang po ate. Kuya. Huwag ko nang papaulit ha. Bye po. Shout out na. Maulit eh. Shout out na lang po sa inyo. Sige po. Bye-bye po ate. Kuya. Sige po. Salamat po. Ayos sa mega shout out sa kanila. Sila kuya, sila ate.